to my channel, and today's guys, mag-unboxing ako. So, saan po ba yung ano ko? Ito. Parang gusto ko to buksan. Hindi ko po alam kung anong laman nito. Ano kaya yung laman nito? So, let's start it. Oh my God. Ang ganda niya. Tingnan niyo po, ang ganda. Sling bag. You know guys, gusto ko pong mga ganito. Tapos nagpapalit pa siya ng color. Tingnan niyo. Ito oh. Tapos white, tapos pink, tapos pink, white, yeah. Kahit ano pong gusto niyo, pink or white. Ito po siya, ang ganda niya. Tapos ito, pagbukas siya po, ano ito po. Tapos may zipper po siya. Ganyan. Tapos yan po, wala pong laman. Yan. Tapos ito. Mayroon pa pong laman. Eto, aray. Wala na ano siya. Eto. Ala, ang ganda niya. Tingnan niyo po. Suot po natin. Ganda niya, oh. Ala, may ano pa po ako. Bagay po ba sa akin? Comment down below. Pasensya na po kayo, hindi pa po ako nakabihis. Next na po natin, bubuksan na ito. Ito po yung next. Wait. Ay, hindi pa napanood. Ay! From, ano pa po na? From Hightam. Yung kaklase ko po. So, yeah. Ito na po yung next. Thank you po yung nagbigay nito, oh. So, ito, unboxing na natin. Ito, OMG. Ito pala yung in-order nila. Ito, sa Jollibee po. Ito po. Pwede niyo po siyang i-twirly po ito, oh. Ano po, pang ano. Ito po, yung yan. Pang ano po siya. Ito po yung pinili ng mga kaklase ko. Tapos pinili ko rin po. Tapos, yung gathering, nakalimutan ko po, basta gathering yung ito po siya. Ito. Ay, may nakalimutan pala po ako dun sa baba. Tapos ito pa po. Kukunin ko lang po yung isa kung yung ganito po. Keychain. So, mamaya na lang po. Isasap ko naman po. Ito na po ako. Nakuha ko na po yung dalawa. Ito po siya. Po, pang-ipit po dito sa buhok. Ito. Tapos, ito pa po. Ay, kapareho ko po yung kaklase ko. Yung pinaka best friend ko po. Yung matalik kong kaibigan. So, buksan po natin. Ito po siya. Ito na po. Yan. Ito po siya. Ito po, ang ganda niya. Pwede ka pong po dito. Di ba po? Pwede. Ang ganda. Ay! Hulog na. Ito po. Parang sa star na.
Tapos, yun na lang po. Yun lang. So, ito po, i-replace ko na lang po ngayon yung nangakuha ko pa. So, see you later. So, ito na po yung nano ko po lahat sa Christmas. Ito, tapos ito, tapos ito, tapos ito, tapos ito, tapos ito, tapos ito. Yung favorite ko po ay ito. Tapos ito. Ito yung favorite ko. Yan. So, yun lang po. Yun lang po yung nakuha ko. So, don't forget to subscribe, like, and share. And Merry Christmas po sa inyong lahat. And Happy New Year. And, yun lang po. Tingnan niyo po yung unboxing ko sa paaralan at yung yung school tour. I-upload ko lang po mamaya. So, comment down below kung saan yung gusto nyong unboxing ko. And, yeah. And don't forget to subscribe. Ay, paulit-ulit. Yun lang po. So, please comment and don't forget to subscribe, like, and share. Bye! At shout out pa pula kay Princess and Clara. Shout out po sa kanya at shout out po kay Frances Sepe. Bye!